Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. Natin eksaktong alas 5. Punta ako ng Stanley SEAWALL. Go! Dito tama. Budol to.
Alex Fraser Ridge. Ayun. Good morning, Vancouver. 6 a.m. Pakyat. Ayun, pababa naman. Yay!
Ay. Alis din tayo sa Stanley Park. Pabalik na tayo ng Surrey. So far nakaka 50 kilometers. So another 40 pabalik. Total 90. Dito ako ngayon sa Vancouver downtown. Trangko ako.
natatapusin tong vlog. So nakaka 68 kilometers na ako. Total nito 90 bago ako makauwi. Bye bye. Check the mic and make sure it sound right, boys.